Good morning mga idol, mga loads. Mamimigay tayo ng libreng ampalaya. O diba, ang dami. Inurot mi amin nga paryakon. Na 1 ton. Good vibes. Ito yung kapalit ng ampalaya kanina. Ito lang kinuha ko. Inibigyan ako 100 pero di ko kinuha. Okay, kasi yan, pamigay natin eh. Tapos kukunin mo yung 100. Pang 200. Thank you. May kayon, tamangan tayo kakabsat. Manganan! Mangan tayo, kakabsat! May exotic food.
Pasintabi po sa mga bawal sa pork. Tsaka dinuguan. Ay, may dugo pala. Kain, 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 kain. Kakaibang loto, dito niya lang makikita.